Naman akong ito-trouble ang ating Colry na jelly. Ang problema po ito ay usual noise sa kanyang pag-break. Ayan. So apakan natin. Yung ito-trouble. Ayan. So ito ang usual noise. Ang customer ang ating unit ay jelly Colry 2022 model. So ito ang concern ng customer natin ay kanyang brake. So yan. Drive na natin. Yan, so naka-drive na. So subukan natin. Ayan po, tumutunog po talaga. So narinig po 'yon. Yun yung tunog niya sa ating pag-brake. Tapos release, brake, release, brake. So yun ang concern ng customer natin. A few moments later. Tanggal ko na yung kanyang brake. Yan, titanggalan yung gulong niya. Yan, titanggal na lahat yan. 4 na gulong yan. 4 na kapalit yan. Kasi tingnan namin yung brake pads niya. Bakit ganun pag brake mo, muhuni. Yan o. Ito yun o. Ayan, ito yung brake pads. Ayan. So, Dati sa likod, sir. Oo, sa likod. So, ayan guys, tinatanggal na yung mga kabady ko. Ito yung mga audience, oh. Ayan. Ayan, so tatanggalin mo na ba din? Tanggal na. Tanggalin yung mga bolt niyan. Ayan, so iwahin mo na dyan. Lagyan mo na lagyan. Ayan, lagi mahulog. So ito, kaya pala tumutunog ito, usual noise eh. Yan, so nabot na yung indicator niya. Oh, yan, manipis na. Oh. So tara papalitan. So ito yung isa na tumutunog. Ayan oh. So dito po yung tumatama din sa indicator niya. So manipis na. So kailangan ito papalitan. Ang ating brake pads. Manipis. So dito rin manipis na rin. So tingnan ko ito. So liha na lang natin yung rotor disc. Dito lilihan na natin yan, pati rin dun sa, so lilihan na lang natin to. Tanggal ko na rin ito, talagyan ko na ng lubrication sa grasa. So meron kaming grasa, yan, meron kaming grasa dyan. So ito yung kabady ko, yan, ginalagyan natin kanyang rotor disc. Yan, so lagyan natin ng konti grasa. Yan guys, so nalagyan natin ng grasa na ating caliper pin. Yan. So lagyan natin to. Basic lang po yan. So yan, so nalagyan na natin yan ang lubrication niya, kanyang grasa sa ating caliper pin. Yan. So kinahamis na para meron siyang lubrication. So basic lamang po yan paglalagay guys. Ayan. Okay na. Ayan. So okay na. So yan guys, so ginalihan na yung brake pad niya Para ma-release siya. Para yung mga dumi niya na kuha, yung mga balas dito may buhangin, tatanggal po yan. So lilinisan namin para maganda yung sapi. Ayan, hindi na siguro yan. Ayan, na yan. Linisan naman. Ayan o. So ayun. Ayun. So ayan o. Maganda na, makinis na. Ayan. So ilagyan ng picture natin. Ganun lamang po yung paglilinis ng ating rotor disc. So malinis na. So binalt na namin. So malinis na itong brake pad. So yan, basic lang po yan. Yan. Yan lang po yan. Okay, lagyan mo ito konti. Yan, palibot. Palibot yan. Yan, para di makapit pag magtanggal yung gulong. Kasi kumakapit po yan. Grasa. Yan, yung mga body-body oh. Yan. Parang may naamoy ako hindi maganda. Hello guys. Balik na si aking body. Yan. So basic lamang po yan. Paglalagay niya. Lagyan ng mga bolt. Ayan. So ganun lamang po yan paglalagay. So basic lamang po yan. So advance. So linalagay lang guys ang kanyang gulong. So tapos na yun sa kabit dito. So, yan po, malinis na. So napantay ko na yung pagkaliha. So
okay na po itong ating brake pad. So malinis na. So linisan ko ng brake clean. So yun guys, in-spray yung kasama ko. Yan. Paikot. Ayan. Lagyan na namin ang ating brake pads. Okay na ba di? So lagay mo na ba di yung kanya? Ang caliper, assembly niya. So okay na. Okay na. Ayan. Kanyang gulong. Parang lang tagla sa mar. Ah, okay na. Yung ginawa namin na brakes sa QI Geely. Meron pang Agila, Colray. So tapos yung mga brake niyan. Dito mga brakes, lahat na yan. So nalinisan na namin. So patakbuhin namin ito. Yes, ito yung kasama ko. Yan. Try natin start. Guys, so nakauna. Start natin. Ayan, so start na. So meron pa tayong kanyang TPMS, so tire, so low pressure. Ayan o, sa front, sa left side natin. Ayan, so panginan natin. So mababa yung hangin niya guys. Subukan na namin kung okay na yung brakes niya na hindi na tutunog yung noise niya. Ayan, sa pag-brake. Bye! Guys, so ongoing na ako. So dito na ako sa highway. So test drive ko na itong unit na Geely Colray. Ayan. So ang customer po ito ay unusual noise. So nalinisan na lahat. Front kag rear. Ayan. So try natin i-brake po ito ating unit. Ayan. So ayan o, nakihintay na ako. Ayan. Ayan. So okay na po. Ayan. Okay na po yung brake nya. Wala na pong maingay po. Kasi manipis na po yung brake pads nya sa front, left and right. So okay na. Ayan. So huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share sa aking YouTube channel. Marius Garage lamang po. Ayan. So ongoing na po ako. So sana marami po yung matutunan sa aking gina-vlog about sa ating sasakyan. Maraming salamat po na meron tayo nasolve na problema.